Mga ka-online, kahit umuulan, malakas ang hangin, at signal number 2 tayo dito sa ibang parte ng Camarines Sur, pero tuloy-tuloy pa rin ang deliver natin. Andito na nga tayo mga ka-online sa boundary ng Iriga City at Buhi, Camarines Sur. Ito na nga mga ka-online, binabagtas natin ang daan papunta sa bahay ng kliyente natin dito sa Purok Busok, Buhi, Camarines Sur.